It's time for DJ Rocky's Secret Files. Isa akong nurse at hindi ako makauwi kasi takot ako. Baka carrier ako. Sa totoo lang, nakakaramdam na ako ng panghihina ng loob. Hindi ko maintindihan kung bakit nangyayari ang mga nangyayari ngayon. Sobrang hirap na po kami. Itago niyo ako sa pangalang Jillian. And this is my secret file. Isa akong ER nurse. Nito lang, wala man lang pasabi. Biglaan na lang nabulabog ang department ko sa balitang kami na ang mag-handle ng PUI patients. Ni wala kaming briefing or training. Binigyan lang kami ng instruction na PUI holding area na yan. At binigyan lang kami ng PPEs, Personal Protective Equipment. Hindi na namin nagawang tumanggi o mag-demand man lang ng briefing or debriefing. Kasi wala na rin naman. Iyan na yung mga pasyente. Alangan naman magmatigas kami na hindi kami hahawak kasi hindi kami handa. Alangan naman hayaan na lang namin sila. Buti na lang, stellar ang lahat ng mga kasamahan ko. At ang mga hepe namin doon may paki sa amin. Hindi nila kami pinababayaan. Nung nagsimula ang lahat ng kaguluhan, magulo talaga. Kanya-kanyang hanap ng donning and doffing tutorials sa YouTube at protocols na pwedeng sundin para kahit papaano maprotektahan namin ang mga sarili namin at ang bawat isa sa amin. Ang tawag namin sa mga PUI nurses, alay. May 2 to 3 PUI nurses na papasok sa PUI zone every 8 hours shift. At alam nyo ba na sobrang pangit sa pakiramdam pag hindi ikaw ang alay? Dahil natatakot ka para sa buhay ng mga isasalang. Pag ikaw naman ang alay sa loob, natatakot ka para sa buhay mo. Kasi may pamilya kang nagmamahal at kailangan mong uwian once lahat ng ito'y matapos. At syempre, may mga pangarap ka pa sa buhay. Nung unang pumasok ako doon sa PUI zone, may PPE naman na ibinigay pero hindi pa kasing ganda ng quality na nagamit ko nung pangalawang pagpasok ko. Manipis lang yung shoe cover. Tapos yung goggles namin, hindi sa lahat ng sides covered. Nung sinusuot ko yun, hindi ko nga magawang suotin na lahat. Kasi natatakot ako para sa buhay ko. Pero andoon, nasa loob yung mga pasyenteng naghihintay sa amin. Kaya kahit nakakatakot at walang training, tuloy lang ang duty namin. Na kahit ganun yung PPEs namin. Buti na lang may nag-donate ng magandang PPE. Sobrang nakagaan ng loob na alam mong mas protektado ka habang naglilingkod. Pero eto pa, alam nyo ba na sobrang init at ang hirap huminga sa loob ng gear na yun? First 4 hours kaya pa. Pero since 8 hours kaming babad sa loob, walang labasan at radyo lang ang communication sa labas. Pagpatak ng 5 to 8 hours ng shift mo, nakakaiyak na. Sobrang hirap. Syempre hindi kami kumakain o umiinom kasi baka maihi kami o mag-CR kami. Doon sa lugar na yon hindi safe. Ultimo kumain, hindi safe. Syempre para makatipid ng PPEs, wala nang labasan. Tapos sa sobrang init, pumapatak yung pawis ko sa mata ko. Ay, ang hapde. Sabi nga sa akin nung isa kong pasyente,
Kaya mo yan, Iha. Kasi habang nagbibigay ako sa kanya ng meds, nagluluha yung mata ko sa hapdi ng bawat pagpasok ng pawis sa mata ko. Wala ring mga bantay sa PUI zone. Kaming mga nurse ang nag-ala personal duty nurse ng mga pasyente doon. Paglinis ng tae, ihi, pag-assist sa pagpalit ng damit ng bed sheets, tagadala ng food sa kanila, tagatanggap ng request nila, tagabuhat. Hindi lang monitoring ng vital signs at pagbibigay ng medicine ang trabaho namin doon. Seryoso, sobrang hirap po. Habang nakakulong ka doon, hindi mo maiwasang mag-isip ng mga tanong na, ano ba tong ginagawa ko? Para saan ba tong ginagawa ko? May pinatutunguhan ba tong ginagawa ko? At hanggang kailan kami ganito? Sobrang bigat sa pakiramdam. Ang nasasambit ko na lang, Lord, okay lang po ako kahit anong hirap yan. Bigyan niyo ako ng maraming pasyente, okay lang. Toxic, okay lang. Entitled na pasyente at bantay, okay lang. Gawing alay, kakayanin. Di kumain, ni uminom o mag-CR, kakayanin. Pero, alam niyo ba yung mas nakakapanghina? At dito, hindi ko na napigilang-pigilan pa yung luha ko. Yung alam kong Philippines is not ready for this pandemic. Para bang sa amin, inihahanda na namin yung sarili namin sa posibilidad na yung isa sa amin maging PUI na rin. Lalo na ngayon na gusto nilang gawing COVID center ang institusyon kung saan ako nagtatrabaho, na hindi pa handa sa pag-accommodate ng PUIs at positive cases. Dose lang yung kaya namin i-accommodate na PUI sa PUI holding area. Hindi ko talaga alam kung ano yung mangyayari. Puno na kami nung nagjo-duty ako. Facilities? Wala. Nag-i-improvise kami. Sige, sa pag-adjust ng mga unit, pag-clear up ng existing wards para magkaroon ng additional space for the continuous rise of COVID patients. Space lang po, pero for infection control, ideal setup, proper training ng staff at protocol, nagkakagulo pa rin. Hindi ako nagre-reklamo at alam kong lahat ito ay bago sa lahat. Naniniwala ako na ginagawa ng mga kinauukulan sa aming institusyon ang kanilang makakaya para alagaan kaming mga empleyado. Pero sa bigger picture po, nakakaiyak. Lalo na pag naiisip ko na may mga anak yung katrabaho ko. Ang babata pa ng mga anak nila. Mga sanggol pa yung iba. Sa institusyon namin, may 7 designated areas for PUI and positive cases. Pero alam nyo ba na 2 lang dun yung operational? Kaya hindi namin kayang i-accommodate lahat ng mga PUI. Lingid sa kaalaman ng taong bayan, kami man ang gawing COVID center. Sa mga nakikita ko sa mga bagay-bagay, hindi talaga kami handa. Testing kits, limited lang yan. Kaya naman sobrang nakakagalit ang mga politiko ngayon na nagsasayang ng testing kits para lang sa sarili nilang peace of mind. Makasarili talaga. Siyempre, pa-VIP rin yung results sa mga politician. Mga test results namin, ang daming pending. Sa Pilipinas, hindi ko alam kung kakayanin ng mass screening. Limited ang kits at ang mga mag-e-examine na tao, konti lang din. Ang iba naka-quarantine pa. Specimen examining na center, konti lang din. Kaya sobrang kahit anong ayos namin ng sistema sa aming sariling institusyon, basically wala rin pong nangyayari yung nagawa ng UP na cheaper testing kits. Wala pa po sa amin. Kasi apparently, it is still for testing and examination. Mga PPE, limited din. 1 PPE for all 12 PUI patients. Pagpalit na lang ng gloves, ginagawa namin to prevent cross-contamination. But what can we do?
We have no choice kasi again, we are definitely totally not ready for this. Our resources is very limited. Ni ER doctors namin sa frontline at mga nurses namin sa triaging area have no assurance ng hardcore PPE. You have to compromise for the PUI nurses who will be exposed for 8 hours sa zone. Makakakita ka ng mga PPE na para bang pang-floris yung gown nila sa nipis. Mga different service ng doctors, nagkakagulo sa pagdadiagnose ng PUI at non-PUI patients dahil sobrang vague ng signs and symptoms ng virus na to. Nagva-vary at ever-changing opinions nila. Pagpasok sa amin, PUI, the next day non-PUI na. May mga non-PUI the next day. Kumbaga parang transformers. PUI na. Since wala pang facilities, mga pasyente parang bola. I-transfer from ward back to ER. Bumabalik mga admissions namin. Which should not be happening. Sana magkasistema na ang mga ward sa mga biglang PUI cases kasi hindi naman pwedeng akuin namin lahat. Kasi gaya nila, hindi din naman kami handa. Hindi handa yung area namin. At hindi ideal isolation pero ginawan namin ng paraan. Manpower, syempre kulang. Bago pa nagsimula ang pandemic na to, kulang na kami. Mas lalo na ngayon na naka-quarantine na ang iba sa amin. May mga unit kaming hindi na operating ngayon sa institusyon namin. Pero hindi ko alam kung bakit. Wala kaming natatanggap na tulong sa additional na tao. Sobrang nakakalungkot talaga ang pangyayari sa point na kailangan naming mag-demand for help. Yung alam mo na from the look of things, this won't only take 1 month long ng lockdown. Sa tingin ko, at least 3 months. That's if may dumating na tulong. Hindi po ako makauwi ng bahay kasi takot ako maging carrier at maghasik ng lagim sa mga mahal ko sa buhay. 70 plus years old na yung daddy ko. And at risk siya. At ayokong i-risk yung buhay niya dahil lang sa gusto kong umuwi. 7 days straight duty kami and 14 days off. This is for self-quarantine purposes. Kaya naman nakakasira ng bait para bang hinihintay lang namin sa bawat off namin kung magkakasymptom kami o wala. Sa 2 week na yon, then salang ulit. Sana nga sa amin na lang mga exposed health care workers binigay yung testing kits na mga sinayang ng ibang politiko. For my case, 7 nights shift ako. Kaya nga, pag nagdarasal ako kay Lord, sabi ko, Lord, gisingin niyo po yung diwa ko sa mga gabing ito. 3 night shift, sobrang bangag na. At 4th night, kaluluwa ko umihiwalay na. Tapos ngayon, 7 nights na. Pero Lord, bigyan niyo ako ng lakas at tapang. At sana maintindihan ng daddy ko na huwag siya magpasaway at sumunod sa home quarantine. Huwag masyado magpadala sa YouTube COVID scare videos. Kung tatanungin niyo ako kung kumusta ang buhay ko, kumusta ang buhay ko ngayon as a nurse sa current pandemic, magulo, mahirap, nakakasira ng bait. Sabi nga ng ate ko, para kaming mga langgam na nabulabog. Ganito ang buong mundo ngayon. Para bang walang direksyon lahat. Kalat-kalat at andun ang takot na hindi kaming lahat nakasisiguro na kaming magkakasama sa simula ng laban na ito ay tatapusin ng magkakasama at buo. Sobrang nakaka-trigger din ang mga basher ng frontliner sa social media. Hindi ko na nga pinapatulan pero nakakagalit pa rin. Sana maintindihan ng mga tao na hindi kami nanghihingi ng recognition. Sana maintindihan nila ang tanging inihiling namin ay manatili sila sa mga kabahayan nila. Kasi makakatulong sila sa amin kung hindi na sila dumagdag pa sa dami ng inaalagaan at aalagaan pa namin. Sa mga nag-a-appreciate at nagdarasal para sa amin, pagpalain po kayo ni Lord.
Hindi naman namin hinihingi ang recognition, support at donations nyo. Pero andyan kayo para sa amin. Sobrang salamat po. And Lord, tinataas ko lahat sa inyo. Ano man ang mangyari sa akin, sa aking mga kasamahan at sa buong mundo. Tanging hiling ko lang ay huwag niyong pababayaan ang pamilya ko at ang mga mahal namin sa buhay. Tsaka pwede po bang humirit? Hayaan niyo sana akong masurvive ito kasi gusto ko pang mag-alaga ng corny. At itinataas ko ang mga opisyal na gobyerno na i-enlighten niyo sila ng Holy Spirit. Naway gamitin nila ang kanilang kapangyarihan para sa pag-aalaga sa amin at sa sambayan ng Pilipino. Give them wisdom, Lord. Bigyan niyo po kami ng lakas. Pagod at takot na po kaming lahat. Pahag po. Pakisabi rin po kay Mommy dyan. Miss ko na siya. And thank you for raising me to be a strong steward of God. Lord, naiyak po talaga ako kahapon. Sobra. Pero alam ko, andyan lang kayo. At mahirap man, I will continue to fight for your glory. I'm already doing everything I can humanly to protect myself, my loved ones, and your people. Kaya naman itinataas ko po sa inyo ang lahat. This fight is for your glory, Lord. At times like this, help us, Lord, to be present. Help us to see the many blessings you shower us every day. Na kahit sa ganitong panahon, kaya pa rin naming maging masaya. Kasi kami ay mga pinagpala. We have you. May ihihingi pa ba kami? Ilayo niyo po kami sa disgrasya, kamatayan, sakit, at masasamang tao. Also, pahabol po sa mga cancer patients and other immunocompromised people. Cover them with your holy mantle, Lord. Spare them from this virus. At gaya ng mga nabubulabog na mga langgam, give us hope na eventually everything will fall into place, like how ants eventually fall into their respective line and recreate peace in this very chaotic world. These I ask in Jesus' name I pray. Amen. Praying for everyone's safety and keep the faith, guys. Again, ako si Jillian, and this is my secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.